good morning! Kumusta kayong lahat? Today is, it's a new day. It's a good day. Today is a sunny day. Ayan. Hi guys, samahan niyo ako. This is my breakfast. Ayan. Toast with cheese. Lumamig with coffee. Lumamig na yung coffee ko guys. Ayan, bumabalik na sa itim. Yung dating kulay niya. Pero pag mainit to guys, may print siya. Ito yung pinagawa ko. Ayan. Kaso lumamig na siya guys, kaya ayan, hindi na siya halata yung, yung picture. With coffee. Coffee with milk. Ayan guys. Coffee with milk. Yun. Late na guys. Late na breakfast. It's already over 10. Past 10 na. Kaya guys, kain tayo. Kung minsan guys, hindi ako nagbe-breakfast. Minsan kape lang. Umaga. Tama niya. Minsan kasi late na ako nagigising kasi nga sa akin nagtulog yung alaga ko. Palaging puyat. Kaya late din ako bumabangon. Kung minsan yung amo ko pa yung gumigising sa amin. And guys, yung alaga ko nagwawala na, hindi pa ako nakapag-breakfast. Ayun guys, dito sa abroad. So, umaga, pagising, simpleng breakfast lang. Minsan puro tinapay. Minsan nakakasawa niya, kaya kape-kape na lang. Pampatanggal ng antok. Hindi maiwasan. Guys, pag ganyan ang alaga nyo, ito lang masasabi ko Pag yung alaga mong makulit, iyak ng iyak. Pag may ginagawa ka, dapat pabilisan na galaw. Pabilisan sa pagkain. Ganon. Kahit na, kung tawag nito, kahit nabagalan mo yung pagkain mo, kailangan mo talagang bilisan para tignan yung alaga.
kaming dalawa lang kasi ngayon dito. Yung amo ko umalis. Yung lalaki pumasok sa trabaho. Kaya wala akong choice kundi bilisan kumain. Ayan. Ganyan tayo mga OFW di ba? Puro pabilisan. Yan guys kahit sa totoong buhay matakaw talaga ako. Food lover. Kailangan talagang bilisan kasi nagpapakarga na siya. Huwag lang ako mabulunan. Sa mga hindi pa dyan nakapag-breakfast guys, samahan nyo ako. Hali kayo. Kain tayo. Binuksan ko na yung YouTube para sa kanya. Magwawala pa din. Magpapakarga. Wala akong matapos sa trabaho. Umiyak na talaga. Yun guys, malapit na rin ako matapos. Maraming salamat guys sa mga suporta, sa mga nag-subscribe sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po. At please click the notification bell para updated po kayo sa aking mga new videos. Ayun guys. Thank you. Bye-bye. And God bless.